sambit ni Cheska na napahawak sa sariling baba at tila malalim na napaisip. Habang nakatingin sa nakalutang sa ere sa bandang gitna nilang dalawa ni Becky, magkasabay na napatingin sina Frin at Becky sa tinitingnan nito, ngunit para lang makaramdam ng labis na hiya, nang makitang nananatiling magkahawak ang kanilang mga kamay sa isa't isa, para namang napasong automatikong, binitiwan niya ang kamay nito. "Salamat," sabi niya rito sa kanginitian ito, ngunit unti-unti ring binawi niya ang mga ngiting iyon. Hindi maalis ang tuwa sa dibdib ni Becky dahil natulungan niya si Frin na harapin ang takot nito. Hindi rin maalis sa kanya ang tuwa lalo na nang masilayan niya muli ang mga ngiti nito. Akala niya, matapos iyon ay magiging okay na ang lahat. Akala niya, matapos iyon ay iyon na ang magiging simula ng magandang pagkakaibigan nila. Ngunit mananatiling akala lang pala ang lahat ng iyon. Dahil matapos ang pangyayaring iyon, ay parang walang nangyaring bumalik sa dati ang malamig na pakikitungo nito sa kanya. Sa halip na malungkot at panghinaan ng loob, ay isinantabi niya na lang ang lahat ng mga iyon. Sinimulan niyang maglakad, at sumunod sa mga ito. Ilang sandali pa ay bumungad na rin sa kanila ang napakagandang tanawing iyon. Iyon nga ay walang iba, kundi ang Erewhon Waterfall. Hindi niya maiwasang mamangha sa kanyang mga nakita, mula sa masaganang tubig na rumaragasa at bumabagsak sa mga bato na nasa bandang ibaba ng falls. Maging ang natural na ganda ng kalikasan na pumapalibot sa ilog na iyon. Para iyong paraiso sa kanyang paningin, para iyong magandang panaginip sa kanyang paningin. Bakas sa kanila ang sobrang namangha, lahat sila ay hindi halos nakapagsalita. Habang nakatanaw sa napakagandang tanawing iyon, si Sofia na may nakangiting pumunta sa gitna, saka ito humarap sa kanila. "Welcome to Erewhon Waterfall," sabi nito sabay taas ng dalawang mga kamay, "ito yung sinasabi ko sa inyo, di ba napakaganda, sulit ang pagod natin. This is really worth it," namamangha na sambit na lang ni Cheska habang nakatingin sa napakagandang tanawing iyon. Ilang minuto lang ay nagkawatak-watak na ang lahat. Panay na ang kanya-kanyang pagkuha ng mga litrato ng bawat isa. Habang siya, ay tahimik lang sa isang tabi habang kinukunan ng mga litrato ang paligid, napansin naman niya si Frin na panay na ang pagngiti at pagpupose sa harapan ng camera, habang kinukunan ito ni Karen. Nakangiting palihim na kinunan din niya ito ng litrato. Lumipas ang mga oras, nagpa siya ang lahat na maligo. Dahil nakapaghanda siya, ay excited naman siyang suotin ang nabili niyang two-piece swimsuit na kulay itim. Tahimik na pinagmamasdan lamang ni Frin ang mga kaibigan habang nagtatampisaw ang mga ito sa tubig. Minabuti niya munang hindi maligo dahil nalilibang siya sa pagkuha ng litrato sa sarili. Nang mga sandaling iyon ay panay ang pagngiti niya sa harap ng kamera. Habang nasa likuran niya ang napakagandang falls na iyon nang bigla siyang natigilan. Nang may mahagip ang kanyang kamera na isang babae. Nakasuot lamang ito ng two-piece swimsuit na kulay itim. Nang liit ang mga mata niya at mas lalo inilapit ang mga mata sa cellphone. Nang mamukhaan niya ito ay automatikong napalingon naman siya sa gawin nito. At hindi nga siya nagkamali, ito ay walang iba kundi si Becky. Nakangiting nakatayo at nakatanaw ito kina Trixie. Nang matuon ang mga mata nito sa kanya ay mas lalong lumapad ang mga ngiti nito sa mga labi. Lumapit ito sa kanya, sa paglapit nito, ay waring bumabagal ang mga hakbang nito. Sa paglapit nito, ay waring nag-blur ang buong paligid. Hindi niya maiwasang titigan ang mga mapupungay na mga mata nito. Hindi niya maiwasang titigan ang magandang mga ngiti nito sa labi. Hindi niya maiwasang titigan ang magandang hubog na katawan nito. Sa paghawak nito sa braso at paghila sa kanya, ay bigla na lamang siyang natauhan. "Frin, ano pang ginagawa mo dyan? Halika na," nakatawang sambit nito habang hila-hila siya. Alanganin ang mga ngiti niya. "Sige lang, mamaya na ako maliligo, sigurado ka?" "Yes," nakangiti niyang sagot, naramdaman naman niyang hindi siya komportable sa ginagawa nito. "Sige, mauna na ako," nakangiti namang sabi nito saka tumakbo na papunta kina Trixie.
Tuwang-tuwa sila Becky habang nagtatampisaw sa malamig na tubig na iyon. Matagal na rin siyang hindi nakapag-travel kaya ganun na lang siya kasaya ng mga sandaling iyon. Iyon ang isa sa gustong-gusto niyang gawin, ang maligo sa ilog at lumanghap ng sariwang hangin. Nagpasya silang pumunta sa naglalakihang bato na kung saan doon ay malakas ang pagragasa ng tubig. Lahat silang magkakasama ay naligo at ang naiwan na lang sa pangpang ay si Frin. Gosh, ang lamig ng tubig, tuwang-tuwang sambit ni Cheska habang binabagsakan ng tubig ang ulo nito. Na-miss ko to, tuwang-tuwang sabi naman ni Sofia. Girls, dun tayo aya ni Trixie sabay turo sa isang bahagi ng ilog. Sumunod naman ang lahat dito habang sila ni Cheska ay nagpaiwan doon. Oy Becca, pagtawag nito sa kanya, nakangiting nilinggan naman niya ito. Yung kanina, panimula nito, alin dun, yung kanina sa hanging bridge, ang galing mo. Hindi ko talaga in-expect na mapapatawid mo si Frin dun, alam mo kasi, ikaw lang ang nakagawa noon sa kanya, nakangiting sabi nito. Talaga, yes, nangyari na kasi yun dati, noong pumunta kami sa isang lugar, may hanging bridge dun, alam mo ba kung ano yung sumunod na nangyari, hahaha, tumatawa ng sabi nito. Hindi na makapaghintay sa sagot na tanong niya rito. Hindi na siya tumuloy, mas ginasto niya na lang bumalik sa pinanggalingan namin, hahaha. Talaga, ginawa niya yun, gulat na gulat niyang tanong, tapos, napangiti siya, ayun, nag-decide kaming hindi na lang din tumuloy, sagot nito saka, sumunod naman ang paghagalpak nito ng tawa, kaya nga kanina, hindi na ako umaasang mapapatawid mo pa siya, kasi, ginawa na namin ang lahat noon dati pero wala ring nangyari, hahaha, iba rin pala ang kamandag mo. Becca, dagdag pa nito habang tumatawa sabay tulak sa balikat niya, napatawa naman siya sa sinabi nito. Kahit panay ang pagkuha ni Frin ng litrato sa sarili ay kitang-kita naman niya, sa isang tabi sina Becky at Cheska habang nagtatawanan at nagkukwentuhan, hindi naman maalis sa kanya ang makaramdam ng inis sa mga ito, dahil tiyak, na siya ang pinag-uusapan ng mga ito, napasimangot na ibinaling na lamang niya ang mga mata kina Trixie, na masayang ini-enjoy ang pagligo sa ilog.